challenge sa Campesino. Kung nabasa, rules na birit, hindi na pwede. Challenge. Ako na, urawat ka sa challenge. Ay, no. Ako i-request ako sa Mr. Moderator kay bawal man din ang challenge. Iya man ang gilimpit. Na, Grego man na. Ako basahon, be. Basahon ang awon. Excuse me, ruling sa ha. Di na ako madungog ang mga debatidor o moderator kay pwede sabaan na to. Please, hilom lang ta. Minaw pa nila ha. Okay, ayos. Wala pa. Affirmative, request na pwede pa niyang basahon. Ang hindi siya pwede. Pero siya sa unang bubasa. Sagutan pa rin mo. Basahon niya si Grego. Okay, Grego. Nara, Mr. Moderator. Gusto siya mabasa. Ikaw ba? Ipabasa niya Ecclesiastes Catholicos Romanos. Ayaw po. Ibuha mo na. Balik. Time of objection ha. Time of objection. Okay. Yeah. Ako nga balik. Yo, mga ison! Ang sakali nga to ba? Hindi man kita yung mga debatidor. Pila naman tanihangyo sa inyo na maghilom ng ta. Please lang, hilom ng ta. Di na magdungog sila kay kita na yung madunggan nila. Ang ato ang dito nila makakuha pa sa ilaha o ka ng pagtulunan. Dili sa ato ang kagaling o sinabi sa mga hilom ng ta. Okay. Ang sabot ani sa debate, gusto na kuha kami ni Stalwart. Kani sila din ni Saibit lang yan eh. Muna nga, kung sa'y hangyo na mo, para sa kayuhan natin kay abi pa lang ang taga Cebu ay batasan. Okay. Abi pa lang taga Cebu ay batasan. Okay naman. Ani lang. Pakpak lang niya. Di lang ta padala sa emosyon ba? Di lang padala sa emosyon. Ako yung may moderator. Atong taga katumod ang negative na bubasa. Yeah. Kaya taga ako katumod ang affirmative na bubasa. Wait. Mr. Moderator, ako ni siya. Kung magaling kong kampante ko nabasa, Ikat ang time. Ecclesiastes Apostolicos Romanos, tungkol mo naman na angalan sa ilang iglesia. Dapat iyan yung basahon dere. Kaya na dapat ako nihatag niya. Kung pala yung pagkakatoliko, tara, nagmarami, basta mabasa niya. Iglesia, Katolikos, Romanos. Istorya. So, tunay challenge. Ibabasa niya. Katulad mo ito. Alam basahan eh. Kaya kailangan basahan itong Iglesia Katoliko Supertubriya. Dili. Ako. Object. Sir. Kuya, ginibang liing-laning gamit sa kuan ba? Simple lang man akong kuan kung mabasa ba Iglesia Catholics. Amo na ko ganina. Iya na gidumagan kay para makalusot-lusot siya. Ano ni ako masahon din. Pakpak sila. Pakpak mo. Okay. Ya, sir. Ada sir. Naano sa kuha? Ika na bumayas. Ako kasi kitagaan ako na mabasa. Kitagaan ko na ako affirmative mabasa. Kaya ayaw ko
akusahin ka bias. Kaya ko yung bias ninyo. Kaya kung magpipili ko mo, na kailangan maminaw po siya. Kung bias ko, hindi na kukuhaan sa microphone. Ikaw na. Ano na microphone nung ikuha kung hindi ko bias. Okay, ako pala ikaw. Mr. Potato mo na ayaw di pamasa ang doktrina ba ko sugot. Pasahon niya, hagiyos, katolikos. Kay klaro ang imong gusto. Sir. Dili, sir. Pasahon, versikulos, Biblia sa Greek, Hagiyos, Katolikos, Apostolos, Romayos, Ecclesia. Okay. Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Nakalimot akong kaatba nga ako ang tigpangutana. Kalimot ka ba? Kalipong siguro niya eh. Ha? Nakalimot ka nga ako ang tigpangutana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.